Audio Jungle. What's up mga tropa? So, kumusta kayo ngayon dyan mga tropa? Mga tropa, mayroon naman tayong Chevrolet Traverse 2009 model mga tropa. So, ang kinokomplain ng customer nito mga tropa ay yung palyado rin yung makina niya. So, yun nga mga tropa, ang sinasabi ko dito, ang check engine light, pag mayroon kayong makita dun sa may instrument panel nyo, wag nyo pong baliwalain yan mga tropa. Mas maganda yan, dalhin nyo agad sa company or sa may mga workshop, mayroon scanner, pa-scan nyo kung ano yung problema nyan. Kasi pag walang problema yung sasakyan nyo, wala pong warning light na nalabas yan dito sa may instrument panel nya. Wag yung baliwalain yung check engine warning light nya mga tropa. I-check muna natin sa scanner mga tropa, titingnan natin kung ano yung trouble code nito mga tropa. So yan, Chevrolet truck tayo. Tapos hanapin natin yung kasi chassis number nito, yon B. So dito tayo. Tingnan natin yung trouble code nya. So mga katropa, ito yung trouble code nya, engine misfire detected. Tapos oxygen sensor mga tropa. So mga tropa, itong cylinder 1 misfire detected na to, basic experience ko kasi mga tropa, marami itong pag-misfire kasi marami siyang possible cause. So kadalasan kasi nakikita natin dito, ang problema dito ay spark plug, coil, injector, yan lang. Pero sa totoo lang mga katropa, itong mga ganitong misfire na to, marami siyang possible cause yung mga tropa. Hindi lang coil, hindi lang spark plug, hindi lang injector, marami siyang possible cause mga tropa. So punta tayo dito sa may misfire graphics mga tropa. Tingnan natin kung anong cylinder yung misfire mga tropa. So mga tropa, yan nga yung misfire nya, yung cylinder 1. Yun no. Yan. So maraming pwedeng pagagalingan yung mga tropa. Ang gagawin muna natin ito mga tropa, ang unang-unang i-targetin natin ito yung cylinder 1 nya. Titingnan natin yung coil, yung spark plug. Ang cylinder 1 nya kasi mga tropa, doon yung sa likod, kasi basics ito. Pag nakaharap yung makina sa'yo, yung number 1 nya, doon yan. Tingnan natin yung spark plug at saka yung coil nya. Kailangan baklasin itong intake. Kailangan tanggalin talaga ito kasi hindi natin mahugot yung coil na doon sa number 1. Yan. So mga tropa, tanggal natin yung intake manifold dito. So mga tropa, ito yung number 1 nya. Ito yung cylinder number 1 nya mga tropa. So tanggalin natin yung coil nito, titingnan natin at saka yung spark plug. Titingnan natin mga tropa. So mga katropa, tingnan nyo naman, hindi gumagana yung spark plug nito. Yan no, itim. Hindi pwede yung napanda rin natin na tanggal yung intake manifold. So ang gagawin natin dito mga tropa, ang coil dito sa number 6, gagawin natin doon sa number 1. Tapos balik natin yung intake manifold, tapos start natin, susubukan natin kung okay na siya. So mga tropa, binalit natin yung intake nya. Nilipat natin yung coil number 6 doon sa number 1. Tapos yung coil number 1 at saka yung spark plug nilipat natin dito sa number 6. Kasi hindi naman natin pwede panda rin to na hindi nakakabit yung intake nya. Nagalitan ko itong isa na to dahil patamad-tamad siya. Sabi ko yung tinuturo ko sa iyo, hindi naman para sa akin yan, para sa iyo yan. So mga tropa, yun nga, binalik natin yung intake manifold nya mga tropa. So i-check mo natin sa scanner mga tropa. Titingnan natin yung problema nya. Kasi nga yung coil at saka spark plug na number 1 nilipat natin sa number 6. Tapos yung number 6 na coil at saka spark plug nilipat natin sa number 1. So lumipat yung problema nya mga tropa. So yan no, ang problema nya number 6 na lumipat. Dati kasi misfire niya cylinder 1. Ngayon number 6, nilipat sa number 6.
So ibig sabihin mga katropa, may problema yung spark plug at saka coil. So dalawa nang papalitan natin ito mga tropa para iwas backup tayo. Isang coil at saka spark plug. Palitan natin buong spark plug to, tapos isang coil. So ito yung coil na bago mga tropa. Tapos bali 6 na spark plug to mga tropa. Pinapakabit natin mga tropa. Yan nga mga tropa, pinalitan natin ng coil at saka yung spark plug mga tropa. So tingnan natin kung may misfire pa ba siya. Powertrain, engine, misfire graphics. So mga tropa, wala na siyang misfire. Tingnan nyo naman. Ganun lang kadali pag nag-troubleshoot ka mga tropa. Yun, no? So kailangan natin i-road test to mga tropa. Titingnan natin kung babalik ba yung misfire nya. So mga tropa, ni-road test natin, wala na siyang palya mga tropa. Kumaga wala na siyang misfire mga tropa. So balik tayo sa shop mga tropa dahil mayroon pa tayong nakaabang na isang GMC doon. Ang problema noon ay nawawala yung accelerator niya mga tropa. So mga tropa, maraming salamat sa suporta nyo mga tropa, at please like and share mga tropa para makatulong din tayo sa mga beginners na technician or lalo na sa mga car owner mga tropa. At maraming salamat mga tropa sa suporta nyo.